Okay ka lang, tay? Okay, okay sir. Okay. Anong planong gawin mo dyan, tay? Papagawa ko sir ng bahay. Bahay. Bahay sir. Laying, sinabi mo kanina na sa baboyan ka lang natutulog. Okay, sir. Wala kang sarili. Wala sir. Wow, congratulations, sir. Salamat sir ha. Masaya ako para sa'yo, sir. Na ito, kahit sa kabila ng nireject ako ng ilang ulit, ito, pinadala ka sa akin, dumating ka. Paggawa mo yan ng... Sir, makakalimutan sir. What's up mga kababayan? And for today's video ay meron tayong mainit na video reaction mga kababayan patungkol po kay Idol King Lux. Kasi mga kababayan, meron namang tinutulungan si Idol King Lux na isang nag-drive ng pedicab. Kaya napaiyak ni Idol King Lux mga kababayan kasi binigyan niya ng 100,000 pesos. So, mga kababayan, panoorin natin yung buong video mga kababayan. Ay! Saan may tumulong sa akin? Tay! Magandang araw! Masakit to ang... Pako, pwede po bang makisuyo, tay? Pwede po bang sumakay po doon ng libre? Ha? Sana pasakyan ako ni tatay. Ano ba ako? Sakit. Hindi ko magalaw ng maayos, tay. Pwede makisakay? Sakay? Ha? Kala ko ay papasakayin na ako. Reject na naman tayo. Ay, walang gusto mong pasakay sa atin. Sige lang. Sana pasakayin na ako ni tatay. Matyaga lang akong nag-antay at... Tay, pwede bang makisakay, tay? Ano ang nangyari sa'yo? Na, ano yung pa ako, tay? Ano ko, tay? Sakit eh. Aray. Ay, salamat, tay. Yatin na kita. Wala kang pera, tay. Sige lang. Ay. Ay. Tay, may sasabihin ako sa inyo. Pwede ba igilid mo muna? Anong kanyan? Yung nagkatuwaan ako ng mga bata sa bayan. Tinulak po ako. Natapilok po na ano po. Ay, kailangan niya ipahilot. Ay, saan ka nagkakwan? Tayo. Yung nagbibigay po naman po sa akin paminsan-minsan. Hinahanap ko po yung... Bigyan kita pera. 100. Wag na po. Wag na. Maraming salamat po sa tulong ninyo. Ah, Pinakakahiya sa inyo eh. hindi man. Matagal na. Ang hindi tulungan ay hindi na nga makalakad ang tao. Hatid na kita. Sandali lang ho. Pumipitik mas. Ugat yan, ugat na ipit. Matagal na po. Solo lang naman pati ako sa buhay. Wala ho kayong asawa. Wala na, namatay na. Sa pigiri pa ako ng baboy nakatira. Sa Pigiri ng baboy. babuyan po kayo nakatira. Ilang taon na ho kayong nag... Kaya drive-by. Opo. 1 taon at kalahati. Ano po yung trabaho nyo dati? Takbo ako dati sa army. Lagi ho ba kayo nagpapasakay ng mga tao? Oo, mga estudyante. Makatulong ka lang sa kapwa mo ay okay na. Wow! Kaya disiplinado din pati akong tao kasi katakot-takot din na training yung nadaanan ko. May training ho talaga yan. Kap ko, 4-5 lang ang buwan namin. Bayani po pala kayo, tay. Pag ligtas ka lang ng isang tao ay okay na yun. Ay, saan kita natin? May sasabihin ako sa inyo pala, tay. Kamay ka doon, tay. Anong pangalan niyo, tay? Redentor. Redentor. Itong ano yung uniforme niyo? Garabiag Army. Membro kami ng Philippine Army. Saludo ako sa inyo, tay. Ito ang magsuot. Parang gusto kita makita tayo ng nakano eh. Pati kasi tatay tignan. Ano yung madalas na pagsubok mo sa pag-ano? Kung halimbawa malakas ang hangin bago malakas pa ang ulan. Mga nasa magkano ang kita mo, tay, kada araw? Kataasan na 300. Grabe, tay, ang tagal mo ng sundalo, 31 years. Yun nga, sinabi ko sa'yo kahapon, hindi ako pinasakay. Yung pangalawa, ngayong araw din, hindi ako pinasakay. Tapos ikaw, pinasakay mo ko. Maraming salamat, tay, dahil sa ginawa mo. Meron akong ibibigay sa inyo, tay. Pwede ko bang kunin ng kamay niyo, tay? Oh. Yan, 2 kamay. Ito na, bibigay ko na to sa'yo. Sige, 10,000. Hindi naman ito, sir. Hindi pa yan, hindi pa tapos yan. 20,000. 30,000. Salamat, sir. Nang madami. Habang inaabot ko ang pera ay nagiging emosyonal na rin si tatay. 40,000. Sa ilang taon mo na pagtatrabaho, ito na. 50,000. Salamat, sir. 60.
70, Laki naman ito, sir. Panggawa na ako ng bahay nito. 80, 90,000, 100,000 piso. Sir. Salamat. Deserving mo yan, tay. Deserve mo yan, tay. Sa ilang taong pagtatrabaho bilang bayani ng Pilipinas. Maraming salamat, sir. Okay ka lang, tay? Okay, okay, sir. Okay. Anong planong gawin mo dyan, tay? Papagawa ko siya ng bahay. Bahay. Bahay, sir. Laying, sinabi mo kanina na sa baboyan ka lang natutulog. Yes, sir. Wala kang sarili. Wala, sir. Wow, congratulations, sir. Salamat, sir. Ha? Masaya ako para sa'yo, sir, na ito, kahit sa kabila ng nireject ako ng ilang ulit, ito, pinadala ka sa akin, dumating ka. Paggawa mo yan ng... Sir, makakalimutan, sir. Salamat, sir, ng marami. Yan ang ipagdasal ko sa Panginoon Diyos na sana'y mahaba pa ang itong ginagawa niyo na magtulong sa tao. Maraming salamat, sir. Wala ka naman. Mabuhay kayo, sir. Kaya hanggang dito na lang yung video reaction natin mga kababayan. So napaiyak po ni Idol King Lux yung nagdra-drive ng pedicab. So mga kababayan, abangan po ninyo mga kababayan yung next video reaction natin mga kababayan.